So, this what happened. Bye-bye. Thank you, doctor. Thank you, Dr. Basher Natanan. Thank you. Klaro eh. Ala, sige. Sige. Bye-bye. Naghuwat namin sa sakyanan. Pa! Pa! Mga to pa may sa ormok. Naman. Mga to pa may sa ormok. Ha? Mga to pa may sa ormok. Karon? Oo. Naghuwat namin Naman tatay. kayo ambulansya diha. Ha? Ambulansya? Naman kayo ambulansya diha. Ah, grabe, ambulansya Oo. eh. Ayaw sinang ambulansya. Sige na, sige na. So guys, bye ba? Something happened today. So if you wonder what, so grabe. Ano man? Huwag ka mas tatay. Nag-relax mo na ako, TL. Nagingkod ko. Naon sa day ka. Okay, this part of the vlog. And my varicose veins just popped up. And look at that. There's no blood. Okay? May gani guys, kay buti na lang na kita ko siya na pumutok. And hindi siya nakita kung pumutok, pero nakita ko siyang nag-blood flow. And then, I don't feel something bad. I don't feel pain. So, my best action for that is put some pressure. So, tama naman, sinabi ng mami ko, put some pressure on it. So, yun. But, yung nangyari yung yung pagputok ng varicose ko is, medyo ako nataranta. So, marami yung blood napunta sa higaan ng peng penibia. So, sucks. Actually guys, pupuntan sana kami ngayon ng Kalanggaman, but for the vlog, but hindi kami natuloy. And this happened. Like, unbelievable guys. Actually guys, wala akong na-feel na pain, but maraming dugo ang lumabas kanina. Like, super, like, madami talaga. Like, super madami. I think kailangan talaga ng doktor. Kasi if you want me to rate the blood flow or the burst of the blood, maybe nasa 5. Kasi malakas yung malakas yung ng blood. So dapat nilagyan talaga ng pressure ng paa. So okay na, nilagyan ni mami ng pressure. So next step is pupunta kami sa doctor. Like, so sad guys. So sad. Sila yung araw ko guys. Kasi dapat pupunta pa ako ng something to do pa, meron akong gagawin pa. And then this happened. Like, what the fuck is going on, dude? Okay. We are home. So we are home guys. Okay na may si doctor. It's all safe. Hey guys. We're home and we're safe. So nangaon kami guys so bread. So okay ako guys. We're all good, but there's a possible nga mabalik ko sunod. Okay? If ever mag-trigger siya, so operahanan, no? So guys, sila guys, nangaon guys, mga camera siya na sila guys, mga camera siya na sila. Jay, di ko Jay! Water? So guys, when ako ka-vlog sa hospital is because bawal siya, kaya protocols. Then, one thing ang gingon sa doctor is maybe makabalik ko sa hospital soon. Okay? Because of the veins ng himbuto, so there's a possible na mabalik ko siya og bleeding. So hopefully, dili siya mubuto galit.
naitambal, hindi palit for that. Mga tabletas, mga antibiotics para ma-okay siya. Di na tayo mato sa hospital, hopefully. So, pray with me guys. And nagkaon ko is because I'm hungry. Wala ako nakapag-breakfast. And it's already 2 o'clock in the afternoon. So, mga to guys. And also, one thing gingon sa doctor guys is di ko pwede mag-haghago or di ko pwede makapoy for 4 days or for 3 days para maka-fully recover yung paa ko. So, let's work muna tayo. Wala munang laag. Wala munang punta kahit saan. So, rest day for 3 days. Hopefully, ma-okay. So, if you wonder guys how I walk. So, ganito ako mag-walk guys kasi hindi ko binibigyan ng pressure yung paa ko para hindi siya mag-bleeding, para hindi siya ma-stress. Usually parang pilay ako, no, ganun. Pero actually hindi naman siya masakit. Sabi ng doctor, meron na daw treatment, meron na daw tambal yung varicose, sabi ni doc, ang paliit ng varicose. So hopefully maybe babilitaan niyan soon kasi yung varicose ko sa right leg meron din nung college pa to. So yun, rest tayo guys for almost 3 days kasi sabi ni doc, for hopefully guys sana hindi tayo ma-admit sa hospital. It's still on my mind guys na what if mabalik ko sa hospital kasi baka mag-trigger again yung veins tsaka bleeding na naman. So magastusin na naman guys, wala pa tayong sweldo sa YouTube. So yun guys, naka-rest na ako dito and see you in the next vlog guys. Sayang yung lakad namin ngayon nila Alden tsaka PD sa Now in PH. Actually kalanggaman sana kami ngayon kaso cancel. So silang we'll be having another vlog soon. So thank you for watching guys, and don't forget to like my page. This is my page, Bensoy for Chapa Vlog. And you know guys, subscribe, ring the bell. Peace.